Hi everyone! My name is Ria. In today's video ay gagawa tayo ng almond milk at isi-share ko sa inyo ang isang favorite ko na healthy breakfast recipe. So first off ay isosoak muna natin yung almonds sa tubig. Okay? So isosoak natin ito at least 8 hours. 8 to 12. Ginagawa ko ito usually the night before para the next morning ay gagawa na lang tayo ng almond milk. So, i-drain natin ito, i-discard yung water, and then banlawan or i-rinse natin ito ng mga 1 or twice or until na clear na yung tubig. Okay? And then, gagamit rin tayo dito ng filtered na tubig. Sa exact measurements ng recipe na ito, recipe ng almond milk, nasa description box, may nakalagay na shumor, i-click nyo lang yan. So, dito, gagamit tayo ng powerful or high-powered na blender. Pero pag wala kayong like high-powered na blender, yung regular lang, then i-double nyo yung time hanggang sa talagang milk na yung consistency. Okay? So, yun na nga, add filtered water and just blend. Katulad ng nakakita nyo dito. So, itong sa akin ay, yun nga, a minute on high. Okay? And then, sa isang malaking bowl na may spout para mas easy na i-transfer natin sa glass milk later. At gagamit rin tayo ng nut milk na bag. Katulad ng nakikita nyo dito, ilagay natin yung na-blend na almonds. So, ito na yung tinatawag na almond milk. And then, squeeze lang natin yung nut milk bag hanggang sa talagang makuha natin yung lahat ng liquid or yung milk mismo, yung almond milk. And that's it. And then, meron akong glass na milk container. At yun na nga, mas recommended ko na may spout yung glass kasi para mas easy yung pag-transfer ng milk. At mas maigi rin na dapat airtight. Tama ba? Airtight. yung container kasi para mas mag-last longer yung milk. Sabi nila mga about 3 days or 4, pero itong sa akin umaabot ng 6 days at okay pa naman. So ito kasi yung main kumbaga na milk na iniinom namin dito sa bahay. And then ilagay lang natin sa fridge, i-chill natin, mas maigi na chill kasi mas masarap. Naku guys, ang homemade na almond milk ay talagang creamy. I totally recommend this recipe. It's really delicious and nutritious. Next, isang breakfast na recipe. Gagamit tayo dito ng steel-cut oats. I followed yung instructions sa likod ng label ng steel-cut oats na nabili ko from Trader Joe's. I followed it to a T at talagang perfect all the time. So, pero ililink ko pa rin. Ilagay ko pa rin yung instructions at recipe kumbaga. Okay? So, itong recipe na ito, itong steel-cut oats na ito, napaka-forgiving. Yung tao lang ang hindi forgiving. Charot. So, minsan, niluluto ko yung oats yung oats lang with water. Or sometimes with almond milk. Sa toppings, ito yun. Mas gusto ko kasi na mixed berries kasi high in vitamin C. Importante yan sa ngayon. Especially merong isang lumalaganap na virus. So, ang ginagawa ko, nililagay ko lang na toppings yung pumpkin seeds, yung goji berries, yung cacao nibs, mixed berries. Nasa inyo yan kung ano yung gusto nyo. Pero, kahit anong toppings naman na favorite nyo or kung gusto nyo, then ilagay nyo. Kasi yung goji berries, nakaka-provide niya ng immune system support. Okay? Yun na nga, high in vitamin C yung berries, and then yung steel-cut oats, minimally processed and one of the most healthy grains na pwede natin kainin. So, may mga pagkakataon rin na inilagay ko na rin lahat ng yung toppings kasi nakadepende sa mood ko. Kung sa mood. Pero, nilagay ako ng almond milk, minsan gumagamit ako ng honey or maple syrup, yun na nga, kahit anong gusto nyo dito, basta naluto nyo na yung steel-cut oats, then you're good to go. At nasa sa inyo na kung anong gusto nyong ilagay. Pero itong mga inilagay ko na goji berries, cacao nibs, napaka-healthy. Yan. And, yeah, that's it. Ito yung talagang
binabalik-balikan ko na breakfast na niluto ko kapag gusto ko ng pa-healthy. Pero, yun na nga, sa exact measurements, sa lista ng mga sangkap, nasa description box or show notes below. I-ano ko lang, i-mention ko lang, 'di ba ngayon merong mga merong lumalaganap na virus. So, i-share ko sa inyo ano yung mga tinitake ko. So, dito nagtitake ako once a day lang ito, yung vitamin C. Kumakain din ako ng mga citrus. And then ito ay para sa inyong gut kasi healthy na gut, mas strong or healthy immune system. Ito rin ang zinc. Yun yung tinitake ko. And then, importante rin na may more greens tayo. So, dito gumamit ako ng organic wheatgrass. And then, yun na nga yung vitamin C drinks kasi importante talaga na mag-load up tayo ng more vitamin C at healthy lang as much as possible yung diet sa ngayon. Sa ngayon. Alright guys, that's all for today's video. Sana may natutunan kayo. Thank you so much for watching and as always, you guys take care and stay safe everyone.